saan ka? Taga saan ka? Mali ka mo. Ano ka? Kita ka po mo. Kata mamay, waras. Ikaw mo, tapon, tapon. Diyan, sa kabila. Tapon mo dyan. Tapon, tapon. Napoy, bulang ko kami. Bulang ko. Ulitan pay. Anon. Ulitan pay. Ano na po? Ano? Yung karkandila, anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo? Yung karkandila, ha? Balatong. Tanggal! Ha? Tagano ka? Ha? Tagano ka? Taga-inuman ako. Apay, anong kinakaingit mo dito? Bakit mo kinulam? Ha? Agtrabaho gamin. Sige. Agtrabaho. Tanggal ha? Tanggal! Ano po, katag amin. Ano kang sakit ti tiyan na ako? Wow, dahil tiniram dyan na. Ano nga? Ilang karayom? Ay! Ay! Ari ako. Buwan, tanggal na. Baba mo yung kamay mo. Baba. Magdalin. Dali na. Dali na. Dininig ko, katwara. Sino yung kasama? Asawa. Nga. Nakaginawa kayo? Nakaginawa kayo? Uy na ako. Mayusan. Nakaginawa kayo? Ako, Balatong, tingkargada.